Not. Sorry. So, ito na. This one. Yes. So, this one. Pero makakapit. May ganito sa tayo. Thank you po. Mura siya, 15,000 kip lang. Marami na mura dito. Ito, makan mo ganun. Wow. Ah, 50,000 kip. Wow, laki ng talong. Ah, ito yung nakita ko sa YouTube. Hello. Thank you. Oh guys, balot. Ah, may sesame rin pala dito. Hindi ko nakita. Ang ganun siya mga ganito. Ayan, ito kami paano. Không phải này nè. Đi thải ngoài. Ai không. And then 35,000 kip. Mushroom? Ah, okay. Oyster? Oyster? And this is balot sa Pilipino. Ah, katulad sa Thailand. Tapos this one. Furnace. Dami mura sa Laos. Sakto, alam siya. Ako to si Kate tayo. Wala na diyan sa
โมโมยังก็พระเจ้าเยอะปะจ๊อบยังมาเอาเด้อ What is this? beef tender เอา ทุกอย่างเรียบแป๊บนึงใส่ไข่มีข้าวไปกินนะอะไรก็ไม่รู้หยิบไปก่อนHello, Adi. Oh, what? เราทำปัดกระเป๋าไปอะไร How much per avocado shake? 30,000 Can I have one please? Guys, tignan nyo yung avocado shake nila. Mayroon pang nakalagay na ganito sa ibabaw. So pure avocado shake na siya. Tapos may nakalagay siyang toppings na ganito. Grabe ang generous nila. So dito siya sa... Ayan. Try natin to. For YouTube. Hello. Yes. Oh, YouTube. Hello. Hi, for YouTube. Somebody. Hello, somebody. Oh, what's this? Oh, nice. Oh, tiger prawn. Wow. Mochi. So
30,000 keep lang. So sa pera natin, mga nasa ano lang to, 70 pesos. Tapos sobrang pure na avocado siya. Wala siyang halo na ano. Pala, pilot. Is this oyster? No. What's this? Oink. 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 Oh, oink. Can I video for YouTube? Kung maganda ang pagmulat, pag ikaw ang kaharap, sa hikap at sa pagbangon, biglang sumasarap ang sumpong at ang inis, madaling napapawi. Tumatamis ang morning kiss sa ngiti mong kay delay. Ganito ang umaga, di pa papalit sa iba, basta't ikaw ang kapiling. Masarap ang gising, noong araw ay gaganda, kahit may asim sa mukha, unti-unting nawawala ang inis sa umaga. Ayan guys, nakabili na tayo. So this is 50,000 keep. So seafood omelette. Tapos avocado, 30,000 keep. Tapos 20,000 keep para dun sa plum. So ang challenge natin is 500 pesos. Tama? So ito yung mga dessert nila. Mamaya na tayo sa guys, dessert. Yung hotel namin is highly recommended kasi sobrang lapit niya lang. So nasa 3 minutes siya away dun sa night market na puro food. Tapos 2 minutes away doon naman sa night market na malapit sa Mekong River na puro damit, ganyan, okay? So yung nabili natin ngayon is yung last natin binili, eggplant, tsaka yung oyster. Eggplant na grilled eggplant na may kasamang giniling, etc. Nasa ano lang siya, 65,000 keep. Tapos yung oyster, 40,000 keep. And then bumili tayo ng plum juice, 20,000 keep. And then avocado shake na may kasamang fresh avocado sa ibabaw na sobrang sarap. Highly recommended, okay? Walang sugar, walang kung ano-anong kaartihan. Ang sarap. For 30,000 keep. Tapos barbecue, pork barbecue, 20,000 keep, 10,000 keep isa eh.